Kumusta kayo mga kaibigan? Ngayon ay nandito na naman po tayo sa isang panibagong episode ng RCJ4 Educational Blog, at ngayon ay pag-uusapan lang natin ang mga ilang bagay tungkol sa jail at prison. Pero bago tayo mag-umpisa, ay iniimbitahan na din muna kita na mag-follow, like at share sa ating Facebook page na RCJ4 at mag-subscribe ka na din sa ating YouTube channel na RCJ4 TV upang ma-notify kita sa tuwing may mga bago akong uploads. So hindi na natin ito patatagalin pa, at umpisahan na natin. Okay, let's start! Ano nga ba ang jail mga kaibigan, at ano ang pinagkaiba nito sa prison? Well, let's first talk about jail. Jail is the place for locking up the persons who are convicted a minor offense or felonies, and who are going to serve a short sentence imposed upon them by the competent court, or for confinement of a person who are awaiting for trial, or investigations of their cases. Ang jail mga kaibigan, ay isang uri ng kulungan para sa mga taong nakagawa ng mga krimen, na under investigation pa or naghihintay pa lamang ng pagdinig sa kanyang kaso. Meron tayong tatlong uri ng jail. Number 1. Lock-up jail. Ang lock-up jail mga kaibigan, ay madalas makikita mo sa mga presinto, na kung saan dito kinukulong ang mga hot pursuit criminal. Ang mga hot pursuit criminal is yung mga criminal na nahuli ng mga pulis na gumagawa ng mga violation sa isang lugar. Ang lock-up jail po ay para lamang sa mga temporary confinement ng taong nakagawa ng krimen, at usually ay sinusundan agad ito ng investigation upang magawan ito ng report kung palalabasin ba or ililipat ng kulungan. At syempre depende pa din yun sa bigat ng offense na nagawa ng isang individual. Number 2. Ordinary jail. Ang ordinary jail mga kaibigan, ay isang uri din ng kulungan na kung saan dito kinukulong ang mga criminal offender, na may mas mababa pa sa 3 taon na pagkakakulong na sentence. Number 3. The workhouse jail or the jail camp. Dito dinadala ang mga offenders na may mixing panahon ng pagkakakulong, at ang iba pang mga bilanggo para pagtrabahuhin, kapalit ng kanilang whole employment as a prisoner. Well, kung mapag-uusapan lang natin kaibigan ang workhouse or jail camp, ay palagay ko ay isa na sa the best example ang Iwahig Prison and Penal Farm, na matatagpuan sa Palawan, Puerto Princesa. Kaya naman magkakaroon tayo ng mixing paglalakbay sa Iwahig Prison and Penal Farm. Alam nyo mga kaibigan, ang Iwahig Prison and Penal Farm, ang isa sa pinakamalaking open prison dito sa Pilipinas. Napaka-unique ng lugar na ito, sapagkat kapag dito nakulong ang isang offender, ay hindi niya mararamdaman na nakakulong siya, dahil ang institusyon na ito ay ginawa para ihiwalay ang mga kriminal sa society, ngunit may pareho pa ring pagtrato. Ang Iwahig Prison Penal Farm, ay ang tinaguriang the prison without wall. Ang mga taong nakakonvict dito, ay malayang nakakapagtrabaho, at nakakagalaw sa loob. At alam nyo rin ba, na ang mga taong nakakulong dito na alam nilang wala na silang babalikan sa oras na makalaya sila, ay mas pinipili na lang magstay sa lugar na ito, pero kailangan pa din nilang umalis sa institusyon na ito, kapag natapos at naparola na sila sa kanilang sentensya. Actually, it's not a minimum type of correctional institution, dahil may mga maximum security prisoners din na nakakulong dito. But, maniwala kayo at sa hindi mga kaibigan, ay hindi nila naiisip ang tumakas. And let you think this first mga kaibigan, bakit kaya ginawang ganito ang disenyo ng kulungang ito? Well, sasagutin natin yan, base sa aking mga nakalap na impormasyon at pagbabasa ng history at facts tungkol sa institusyon na ito. Ang concept of Iwahig, ay nagmula sa isang nagngangalang John Robert White. Siya ay nanilbihan sa Pilipinas sa panahon ng Philippine Constabulary, noong 1906 bilang superintendent sa nasabing institusyon. Sinubukan niyang baguhin ang pagkakaroon ng kaguluhan sa loob ng bilangguan, sa pamamagitan ng pagbibigay ng mga vocational duties, at mga rewards sa mga inmates sa tuwing makakagawa sila ng mga kabutihan habang nasa loob ng kulungan. At alam nyo ba, kahit may mga maximum security prisoner na nakakulong dito, ay iilan lang ang nadideploy na jail guard sa institusyon na ito. How far mga kaibigan, sa hindi maipaliwanag na dahilan, ay napakaliit lamang ng porsyento na nai-report na kaso ng pagtakas ng isang bilanggo sa Iwahig. Hindi ba't nakakamangha kaibigan, na kahit free space ang lugar na ito, ay konti lang ang nakakaisip tumakas dito.
Let it to compare sa mga ibang kulungan na pinapahirapan ang mga bilanggo. Syempre kung ikaw ay pinapahirapan sa bilangguan, hindi mo ba maiisip na tumakas? Unlike sa malayang institusyon na ito, kahit nakabukod ito sa community, ay parang nagkakaroon din sila ng panibagong pagkakataon para magbago. Now let's go back to our classroom. Our next topic is about the jail according to general. Ang pinakauna sa ating listahan ay ang municipal jail. Ang mga municipal jail ay karaniwang nakikita sa mga munisipyo. Kaya siya tinawag na municipal jail. Karaniwan sa mga nakukulong sa ganitong uri ng jail ay tumatagal lamang ng 1 araw hanggang 6 na buwan. Pangalawa ay ang city jail. Ang mga bilanggo sa city jail mga kaibigan ay may tagal ng pagkakakulong na 1 day to 3 years. At pangatlo is the district jail. Sa district jail naman nakakulong ang mga prisoner na may sentence na 6 months 1 day to 3 years. And lastly, is the provincial jail. Nakapareho lang din ang duration ng mga nasa district jail. Pero alam nyo ba mga kaibigan, na ang mga provincial jail sa Pilipinas, ay hindi under ng Bureau of Correction at ng Bureau of Jail Management and Penology or BJMP. Dahil ang may control sa pamamahala ng mga provincial jail ay ang provincial government. Now let's talk about the prison. Ang prison mga kaibigan, ay isang institution din para sa mga offender, na ang kaso ng pagkakakulong ay 3 years pataas. Hindi tulad ng provincial government, ang mga prison institution dito sa ating bansa, ay administered by national government under the Bureau of Correction. Kasama dito ang mga penal colonies at mga penal farm. Siguro kung may magandang cellphone lang sana ako na may camera noong college, ay nagawan ko sana ng documentary ang aming field trip, at na-interview ko sana ang mga personnel na naka-duty doon. Well actually na-interview ko naman talaga yung mga personnel doon mga kaibigan, kasi alam kong after ng field trip namin ay pagagawin kami ng term papers at mga reaction paper about our field trip pagbalik namin sa university. Now let's see the importance of having these two institutions. Number 1. It serves as deterrent to would-be a criminal offender. Or kung tatagalogin natin mga kaibigan, ay parang nagiging way of threat ang pagkakaroon ng mga ganitong institution para matakot ang mga tao na gumawa ng krimen at maging kriminal. Pangalawa, natutulungan nito na magbago ang isang kriminal. Pangatlo, upang maiiwas sila sa ibang mga impluwensya ng pagiging kriminal. Pang-apat, upang mapaghiwa-hiwalay ang mga offender base sa kanilang duration of imprisonment. Kung maaalala nyo mga kaibigan, ay may 3 kulay ang mga inmate. Ang orange or tangerine ay para sa mga maximum security prisoner, at blue naman sa mga medium security prisoner, at brown naman sa mga minimum security prisoner. Next is to determine the separation of jurisdiction between the more cities. And last but not the least is to help the government economy. Pero sa papaanong pamamaraan? Kung maaalala ninyo mga kaibigan, ay napag-usapan natin ang mga workhouse or jail camp, at sa loob ng mga jail camp na ito, ay hindi lang malayang nakakapagtrabaho ang mga bilanggo, dahil tinuturuan din silang gumawa ng mga products na maaaring gamitin bilang pamalit bilang mga alternatibong gamit na pwede nating magamit sa araw-araw. Tulad ng basket, damit, wallet, at marami pang iba. Actually mga kaibigan, nag-field trip kami dati sa New Bilibid Prison noong college days ko, at bumili ako doon ng remembrance. Isang t-shirt na may nakasulat sa likod na galing akong munti, as a visitor, at isang wallet naman na iniregalo ko sa nanay ko. Actually napakaganda ng mga items na tinitinda nila doon, at talagang makikita mo na pinaghirapan talaga nila yung gawin. At yan nga po, ang mga ilang bagay na dapat nating malaman tungkol sa jail at prison. So guys before we end this video, ay magsha-shoutout muna tayo. Shoutout po kay Margie Jumawan, at kay Norodan MH Ali, at shoutout din kay Jobs Tayab. Sana, ay napapanood nyo ito ngayon. So hanggang dito na lang po muna mga kaibigan, at maraming salamat po sa lahat ng mga nakapanood. At see you on the next episode. Kaibigan, nagustuhan mo ba ang topic na ito? Sana ay mayroon kang natutunan ngayong araw. Kung nagustuhan mo ang video na ito, ay maraming salamat sa'yo.
Kung gusto mo pa ng mga videos na kagaya nito ay mag-follow, like at share ka lang sa @RCJ4EducationalBlog upang patuloy kitang ma-notify sa aking mga future uploads. Hanggang dito na lang kaibigan at mag-iingat ka palagi. At maraming salamat ulit sa inyong lahat. God bless at hanggang sa muli.